galing na kami ng bulit mga karindol sa labas. Kasi nagpunta kami sa pharmacy, nag-order ng bag, spray, at saka yung donut ring, and then yung sticker. Kaso pag uwi namin, pagising siya. Tapos nag-stay lang kami muna dun sa may, nag-stay kami sa may pintuan, doon ko siya tinulak-tulak. Akala ko makaka-relax na ako. Nako, pagkaupo ko, nagising na naman, kaya kahit nandito ka sa bahay, ayan, kailangan mo mag-tulak-tulak, kunyari naglalakad kayo. Ayan. Hindi ko pa nga naibaba yung bag na in-order namin, na kinuha na binili namin pala. Kasi baka magising siya sa ingay ng plastic. Nag-order pa ako ng isang box ng bag. Mamayang hapon yata kukunin. Kasi isa lang yung available nila ngayon eh. Thank you for watching.